kami ng bunason. Lalim pa. Lakas pa ng hangin, oh. Lalim pa eh. Tandaan lang muna kayo, malalim mo. Sino guys ang marunong magsagwan dyan? Lakas ang hangin, no? Pinapadpad yung bangka namin, no? Hindi natin mahanap yung babaw na lugar. Lakas ng hangin. Di ba kung sa loob natin na maraming isda naman. Oh, bye-bye na. Okay guys, bumalik kami kay mga kasumangin. Delikado doon sa layo. Bye!